Once again, contingent number 3. Pundok Kabataan sa nagkaiusang mamagulay sa Barangay Union. Sa Barangay Union, pumapagod sa labing init namang basura, kini makuha ang kinabuhi, ang katagmawang o ang gabong sa komunidad. Ako'y nagmamahal produkto gamit ang bagong. Hala, wow! Kaindot lagi ani na. Pwede ka magbuhat ani, ang mabaligya o mapuslan sa mga katauhan. Unsa na inyong ginubuhat? Ini siya, isa kaluwag gawas sa pagbuhat. Kanin nagbutana, amo ng paliton kung amo palabuhan ang produkto aron mapuslan kung magamit sa katawan. Salamat sa ninyo. Kung dagang salamat sa magbanda ng gasa, Senior San Jose. Kapagbuhat ang produkto, ang barangay Usman na pag-iing na rin ang pagbuhay ng isip sa ibahan ng mga negro, ihilo inatin sa produkto. Hindi lang kita mo, hindi sa kultura, sa kapamagkano, o sa ka-inspirasyon.
ladies and gentlemen, let's give a round of applause to contingent number 3. Punto Kabataan sa Nagkaiusap